Kapampangan Recording Artist, a 2012 TOFA awardee, a 23rd Philippine Awit awardee, and of course, the voice behind the hit song, Ocho Galugoranda Ka. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin, the Tres Diosas, Tyra, May, and Ara Muna! It's fine out, man. I think about it. We got a real big mind, but nothing at you. We got a real big brain, but nothing at you. We gotta eat no pain, but you're looking at you. Yes, you're looking at my. Yes, I'm to the time, I'm looking at my. Ha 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 ha. Wala ba palakpakan Yeah! dyan? Woo! Palakpakan lahat ng single! Ang dami! Palakpakan ng mga lalaking wala pang motor! Eto, palakpakan lahat ng mga broken hearted! Ang dami! Huwag kayong mag-alala! Ah! Lalo na kung lalaki kang broken-hearted, Ah! bibigyan kita ng motor! Oy! Anong motor yan, Max? Hindi! Ano? Motor ng tubig! Motor na no? Mare! Kayabe! Aha! Festival lady! Oo, festival! Kailangan natin tamang fireworks! Pinabilinan tayo sa atin manggagaling ang fireworks! O sige! Quitis! Tama. Atin ko. Nangke ka. Quitis. Quitis. Super Loco. Ano yan? Mandilig ko kita. Ganyan ang gusto mo. Ano ba? Ano to? Watusi! Hindi. Goodbye Philippines! Hindi. Nanya yan? Lasing ako. O, tingko pa! Quitis. Super Lolo. Ano yan? Andali. Ano yan? Ba't ito mo puto? Ha? Ano yan? Nagbi-beatbox ako, pre. But anyway, ayan, siyempre, para ito sa mga kabataang Fernandino. Palakpakan lahat ng mga kabataan dyan! Yes, pag sinabi nating new generation, maraming new ideas. Kaya saludo po kami sa mga kabataan nating Fernandino. Basta Fernandino ka, Hayabe ka!